Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Sama na ng Yeji mo, chinyari na rapafan, direk keberatan niya, Love Radio, reto pa naman ni China, dyan naman 627 na ba? Ayan, sama na pinimom niya, mochi na pinimom Grab drivers, hari naman sama na niya, taxi drivers, ano pinimom niya, sumuno, ruminikin na si mo, de pinimom niya, Merry Christmas, rampa na mo si mo, abay na, para papam pam, budesya. Wasi mo no. Like si Jimo sumurika Warsinini, kadbos nudo, esmedi, asmuli dyan, samurika, rami dibita, pondini, somani nyada, Karagoy! Bakit na naman ta? Ay, peste ka, ano bang pinagsasabi mong pweset ka? Kakaiba yung tangi. Akala mo na sa ibang bansa ka na, no? Aragoy, maluoy ka! Bunal, gol, bunal! 6:28 on the clock. This is Metro's #1 and we are 90.7 Love Radio broadcasting live across the city by the Bay. Giving you comedy straight up until 9 o'clock in the evening mga kabisyo. Ito pong programang EDSA. At syempre kasama pa rin po and yours truly, Diego Bandido. Alright mga kabisyo, eto na po, pag-usapan natin to. Isa sa mga mainit-init na usapin na kumakalat sa social media. Ewan ko, angkol, kung dumaan na to sa iyong timeline, ha? Etong viral video, actually hindi ko maintindihan yung salita nila. Viral video ng isang ginang na kumbaga sa mga Ilonggo, sa Dapog. Yung lutuan niya, yung parang dirty kitchen na nagluluto siya doon, ewan ko kung nagsasaing. Tapos si Angkol doon sa parang kabilang lote, galit na galit, ginsungkit. Yung niluluto niyang kaldero, nahulog, pati yung lutuan, nahulog. Pero isa sa mga napansin ko doon, habang hinihila na hinuhulog, sinisira yung kinuha talaga yung tabagak na iniihaw doon sa So yun nga po, ayun sa so siyempre tayo para makakuha tayo ng context kung bakit nag-aaway sila. Ayun pala, parang magkadikit lang yung lote nila. Tapos yung nagluluto, parang siguro baka nagrereklamo dahil yung usok pumapasok doon sa bandang area nila. Tapos ang nakita ko dong post ng isa sa mga nag-post mismo ng video na pinapaalis daw sila sa sarili nilang bahay. Maluoy ka. Tapos yung si Angkol na may parang karit ni kamatayan, tawag dito, parang na-stroke pa, so yung kabilang kamay pingkaw. So eto tang, di na natin ito patatagalin logican na natin to. Ay, sige, logican mo na para mahimasmasan yung lahat. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Logican na natin ito mga kabisyo! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, may mga bagay naman talaga na dapat pag-usapan ng mahinahon. Hindi kasi nakukuha sa puwersahan yung gusto natin Ang init ng ulo kapag usapang teritoryo, kasi ito nakita natin dito, it's a battle of a territory, di ba? Pag usapang teritoryo po, nagmumula kasi po yan sa iba't ibang kadahilanan. O kabilang po ang tinatawag na pakikipagkompetensya. Ang teritoryo ay maaring makipagkompetensya sa limitadong mapagkukunan ng lupa, ng tubig, o kung pagkakilanlan. Di
Diba? Kung kanino ba talaga yan? O isa pa sa mga dahilan, emotional na koneksyon. Ang mga tao ay maaring magkaroon ng malalim na emotional na koneksyon sa kanilang teritoryo. Kaya nga makakarinig tayo ng sinasabi na very territorial siya. Oh. Kausapin mo lang yung misis niya, galit na galit ka agad. Yung very territorial. May kilala kang ganyang manong? O halimbawa may tindahan, may bumibili nang nagagalit na agad dun sa bumibili kasi kinakausap yung asawa niya. Tapos, meron pang isa na dahilan. Seguridad ang pag-iiral. Ang teritoryo kasi ay naglalaan ng pakiramdam ng seguridad at pag-iral sa tao. Diba? Kapag ito po ay binibreak o inaatake, maaaring magkaroon ng malupit na reaksyon dahil sa pangangailangan ng tao na pangalagaan ng sarili niya sa kanyang mga pinaniniwalaan. So, feeling siguro nung si Kuya, dahil nagluluto, nandun yung dapog, yung usok, pumapasok dun banda sa kanila, nai-invade ang kanilang space. Taka na mo pwedeng gawin sa mga ganitong pagkakataon. Well, dapat naman doon sa ano, kay Pingkaw ba yun? Uy, huwag kang ganyan, Tang. Hindi, gusto kong sabihin, kung ayaw pumasok yung usok doon sa lugar nila, hindi dapat maglagay siya ng pader doon? Ay, oo nga, ano? Oo nga, ano? Magpader ka! Kung ayaw mo pumasok yung usok sa area mo! Ay, nako, alam mo mga kabisyo, napaka-toxic na talaga ng panahon ngayon. Na nakakalungkot din in the sense na makakakita tayo nito na supposed to be yung kapitbahay mo is yung best friend mo. Kasi halimbawa, pag nagkasunog yan, kung kaaway mo yung kapitbahay mo, ala kung pakialam bala ka dyan, pareho kayo masusunog, anong walang pakialam? Yun ang pinaka-importante na kaibigan natin dapat, yung katabing bahay, yung kapitbahay natin. Kasi in case of emergency, sila po yung mahihilingan mo ng tulong. Hindi yung aawayin mo yung kapitbahay mo. Oh my gosh. Mga kabisyo, ang lahat kasi ng mga ito ay maaring magdulot ng mainit na damdamin pagdating sa teritoryong usapin, di ba? Ang reaksyon pagdating sa teritoryo. Kasi ito po yung sentro ng alinlangan o hindi pagsang-ayon. O parang nangyayari ngayon sa atin dyan sa may South China Sea, yung teritoryo na pinag-aawayan dyan. Mahirap talaga yung mga pagsinabing teritoryo. Kaya nakakarinig tayo kung minsan na, uy, ingat ka dyan sa ganun, very territorial yan. Ano bang ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, yung taong yun, huwag kang didikit doon sa lahat na nadidikitan niya kasi nagagalit siya. Yung upuan niya na laging inuupuan, huwag mong upuan kasi feeling niya sa kanya yun. Ay, maloy ka! Bunal, call! Bunal! Ang oras natin, it is now 6:35 ng gabi. Kasama pa rin po inyo bang lingkod. Of course, Diego Bandido. Paskong Pasko na. 11 more days to go before Christmas. Wow! Ibang-iba ang feeling pag dito ka sa Pinas. Kakaiba kasi ang Pasko sa Pinas. Kumpara sa ibang lugar. September pa lang sa Pinas, Pasko na. Grabe. Kaya October pa lang, November, ubos na ang 13 month, nasanla na. Nadarama ko na